Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Hello guys, welcome sa ating bagong video tutorial. Ang tuturo natin sa inyo ngayon ay yung pinakamadaling chords ng kantang Sana ng I Belong to the Zoo. Okay? So ito guys yung pinakamadaling chords para sa kanta na yan. So sa kanta na to guys, ay 4 na chords na tatandaan nyo hanggang mag-C or C na kayo nun. Okay? So 4 na chords lang hanggang matapos na yung buong kanta. So parinig ko muna sa inyo guys yung kanyang intro para may idea kayo kung natuturo natin ha. So doon mada sa may... Banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa intro ay C add 9. Yan, so C add 9. Yung C add 9, guys, ay ano siya, no? First string, second string ito, fourth string ito, fifth string naman ito, okay? So, C add 9, pero ang nakalagay dyan, guys, ay C. So, tawagin lang natin siyang C kasi mahaba yung, ano, para hindi mahaba yung nakasulat dyan. So, C yung nakalagay dyan, pero C add 9 gagamitin natin guys sa buong kanta. Okay? Tapos, pupunta kayong G. Ito lang, iangat nyo lang itong dalawa. Ayan. Tapos, E minor 7. Ito lang. Ito, stay put pa rin itong dalawang to. Ayan. So, ito na yung fourth string. Fifth string naman ito. And then, D. Ayan. So, first string, second string, third string ito. Okay? So, 2 times yung gagawin yan, guys. Pag nagawa nyo ng 2 times, ay tapos na yung mga intro. Okay? So, paano naman yung ating strumming pattern para sa buong kanta? So, ganito lang. So, halimbawa, naka-C add 9 kayo. Kada chords ay down, down, up, up, down, down, up, down, up. Okay? Tapos, lipat na kayo ng chords. Down, down, up, up, down, down, up, down, up. Pero kung nahirapan kayo guys sa ganyan, yung pangalawang strumming pattern ay mas madali. So, down, down, up, up, down, down. Ganun lang, mas madali siya. Tapos lipat ng chords, down, down, up, up, down, down. Okay? So, ganun siya guys, no? So, kapag makuha nyo na yan, ay matutugtog nyo na yung buong kanta. So, pili nila kayo sa dalawa guys, no? Kung ano yung gusto nyo yung strumming pattern natin. Okay? So, yan. So, pasadaan natin guys yung mga intro para mas makuha nyo siya. So, okay. So, ganun siya, no? So, dalawang beses nyo lang siya ulitin guys. And then, tapos yun na yung mga intro. Okay? So, yan. So, after nun, ay pupunta na tayong mga verse. So, doon na yung banda sa may umuwi lang tila bang lahat nagbago na. So, doon yung banda, no? So, paano yon? So, yung mga chords natin, guys, para sa mga verse ay C add 9. Pero nakalagay lang dyan, guys, ay C, ha? Kasi para hindi mahaba yung nakasulat. So, C, pero C add 9 yan. Tapos G, and then E minor 7, tapos D. Pagkatapos nun ay pupunta uli kayong C add 9, pero C lang yung nakasulat para hindi mahaba. Tapos G, and then E minor 7, tapos babalik na kayong G. Okay? So, ganun siya guys, no? So, same pa rin yung kanyang strumming pattern. Kanta na natin yung mga verse para mas makuha nyo siya. So, pwede nyo ako yan. So, ganun nakadali guys yung mga verse. And then after nun, ay pupunta na tayong pre-chorus. So, doon na yung banda sa may bakit ka nag-iba? Ito yung banda, no? So, paano yon? So, yung mga chords natin guys, para sa pre-chorus ay E minor 7, tapos G, and then E minor 7 uli,
tapos G. Ayan. So, ganun lang kadali guys yung mga chords yan, no? So, same pa rin yung kanyang strumming pattern. Kanta na natin para mas makuha niya, no? So, bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? Okay? So, yan. So, ganun nakadali guys yung mga pre-chorus. Pagkatapos nun, ay pupunta na tayong chorus. So, doon ay banda sa may sana sinabi mo para di na umasang may. So, di banda, no? So, paano yon? So, yung mga chords na natin, guys, para sa mga chorus ay C. Pero C at 9 yan, guys, no? C. So, kung mapapansin nyo dyan, guys, ay nasa loob ng line yung dalawang chords. So, mamaya explain natin kung bakit. So, C, tapos G, and then E minor, 7, tapos G. Pagkatapos doon, pupunta kayong C, G, and then D. Okay? So, 2 times yung gagawin yan, guys. Yung lahat ng mga chords na yan, pag nagawa nyo ng 2 times, ay tapos na yung mga chorus. Okay? So, yan. So, ang bago lang dyan, guys, ay kung bakit nasa loob ng line, guys, yung dalawang chords, ay hahatiin nyo sa kanila yung kanyang strumming pattern. So, ganito. Yung unang madadaanan yung chords, halimbawa yung C, add 9, ganito yung kanyang hatian. So, yung unang chords ay dalawang down. Down, down. Tapos, yung pangalawang chords na nasa loob ng line, yung natitirang strumming pattern na. So, up, up, down, down, up, down, up. Bali, sa kanilang dalawa, hinatin nyo yung strumming pattern. Okay? Tapos, lipat na kayo ng chords. So, down, down. Tapos, lipat na kayo ng chords. Pangalawang nasa loob ng line, yung G. Up, up, down, down, up, down, up. Okay? Tapos yung pinakadulo na D, wala sa loob ng line, di ba? Ganun pa rin. Pareho pa rin sa strumming pattern kanina sa mga verse. Okay? So, yan. So, para mas makuha nyo, guys, kantahan natin siya. So, pwede nyo ako sabayan. So, sa... Sorry, ang baba mo. Ulitin natin para hindi tayo makapilit sa ano. Okay? So, san... Ay, sorry. San... guys yung mga chorus, and then after no, nababalik na naman kayong intro, tapos verse, tapos pre-chorus, and then chorus ulit, and then tapos na yung kanta. Okay? So, yan. So, ganun na kadali guys, no? Pagsama-samahin nyo lang lahat na tinuro natin at matutugtog nyo na yung buong kanta. Okay? So, enjoy sa bago nyo matutugtog guys. Kita tayo sa next video natin. Bye!